Yung Oppo A94, bali yung color po natin is Fantastic Four. Bali fully sealed naman po, no? Bago kayo open. SIM card po, ma'am, ilalagay na po ba kayo? Tanggalin mo na yung SIM card ni John Day. Akin na Angelo. Baby, naman, come here. Nona, I come here. Ito, Nona, ng baby. Sit down here. Yan. Nandyan din yung ano dyan sa baby. Okay. Ito mo ba? Ayun. So, playground. Ano ba, may pin kayo dito? Opo, sir, fast charging po. Yung charger niya, fast charger. Opo, 30 watts. Pero yung sa inyo, sir, fast charging yung sa inyo. Yun nga lang, sir, 18 watts pa lang po yun. Yung kay ma'am po is 30 watts na po, sir. So, mas mabilis po yung kay ma'am. You want water? Lagyan mo yung sabag na namin. Kunin ka itong pin, ma'am. Naka 8-3S din pala kayo, ma'am eh. Ma'am, gusto mo lahat ng files mo dyan, lipat ko dito? Sige po, pwede Sige, mo. sige ma'am. Tanggalin mo Huwag muna. lang yung picture kasi mapupuno eh. Sige. Hindi, okay lang ma'am. 128 to 16 gig lang yan eh. Kaya nga, 16 gig lang po kasi yan, kaya medyo puno na talaga. masyadong puno nga eh, di ba ano. Actually ma'am, yung picture kasi pwede mo lagay sa memory card. Ayan lang ma'am, kaya medyo puno siya talaga. Kasi yung mga application ngayon ma'am, Eh, kahit sample pwede mo si ako Facebook, magdownload si eh, wala Mes- na akong laro dito. Opo ma'am, hindi ma'am sila Facebook, si Messenger kasi ma'am, yun hindi mo na sila ma'am pwede ilagay sa memory card. Ah, Ayun yung ano nila. Pero sige ma'am, kung ayaw nilagay yung photos, ito na lang oh, ma'am. sige. Eh, kaso wala naman tong ano, wifi, pwede ba lipat dyan? Oh, ma'am, may built-in na application ma'am. Yun yung kagandahan kay Oppo ma'am. Ano ba kung Oppo to Oppo yung phone nyo ma'am? Kahit wala kayong ano. Parang itong pakita ko sa inyo. Diba? Sample ko ma'am, ano ba, di ko makakita. Drag down ko lang ng ganyan. Tapos, pwede ako mag-search dito ma'am. Yung clone phone na tinatawag. Ayun yung clone phone. Tapos ma'am, pro clone phone na yan, ba okay ko lang siya ma'am. Bali, eto yung old phone syempre. So, lalabas sa inyo ma'am is yung scanner. Wait ko lang dito ma'am, set up ko po muna. Kasi lalagay natin dito is yung new Ano, phone. iba ko to, hindi. Diyan, Ah, ganyan na. Ito siya. Scanner siya ma'am, scanner. Ano. Sana all. Sana all. So, welcome to my channel guys. Ito ma'am. Set up na natin mo. Bali English, region, Philippines. Yes. Ano yung makakarga dyan, yung picture din? Contacts niyo ma'am, mga... Contact, oo. Pati yung ano niyo ma'am, actually yung mga call history niyo. Ano ba? Mga text messages, mga call history, lahat ma'am matatransfer dyan. Ako, di ba yung mapupuno agad? Ma'am, 16 times 8 po to, 128 gig. Kaya pala, ito, hirap Opo. ako dito, kaya pati dito. Actually ma'am, hindi masyadong ano yung nakakapuno dyan. Yung mga updates ma'am, dati ma'am yung 16 gig malaki na. Ngayon kasi ma'am, pag nag-update si Facebook, si Messenger, di ba abot na mga ano, 500 MB, 1 gig. Doon po napupuno naman yung storage ng phone. Kasi ma'am, hindi na sila nalalagay sa memory card po. Ito naman po ma'am is ano, for the ano ma'am no, proper usage tayo ng phone. Sample ko ng wifi, yung data, alam ba di nyo gamit, off ko na lang muna. Kasi ma'am, di ba kahit di natin gamit, once na naka-on is nagko-consume pa rin po ng battery. Kaya Tapos, pala opo. malulubat siya. Tapos ma'am, pakita ko yung battery percentage nyo ma'am, para syempre aware kayo kung ilang percent po yung battery. So, eto ma'am is, ano siya? Ano yung battery? Ito pala. Bali ma'am, 47%, di ba? Huwag mo na lang ma'am lagi din i-drain yung battery. Mga 20% po, 10%. 20% is a charge. Charge nyo na po kagad ma'am, huwag po lagi din i-drain. Tapos off ko na lang din ba ma'am yung mga vibrate on touch, dial pad tone. Off ko na lang din ma'am no? Para wala na siyang mga ano. Vibrate? Opo. One touch lang ma'am habang in-explore niyo yung phone. Tapos try ko tong volume niya ma'am. Okay naman ma'am no? Ito yung media, notification, tapos alarm. Okay lahat ma'am no? Try natin tong ano nyo naman ma'am. Ito yung earphone pala. Ito yung earphone nyo ma'am. Tapos try ko lang din po tong charger. Ma'am, yung pagkakaiba nila, di mo na magagamit yung charger mo. Type C na kasi ito ma'am. Okay.
Yung sa inyo, di ba micro USB pa? Tsaka medyo mas malaki ng adapter kasi 30 watts to. Yung sa inyo ma'am, 10 watts pa lang po. Ah, iba nga siya talaga. Try natin dito ma'am. Ito yung saksakan. Bali, once na charging ma'am, yung may lightning siya dito sa gilid, di ba? Once na maging color green po yan, palatandaan na fast charging po yan. Paano pag napuno? Anong kulay? Mawawala na yung lightning na Wala yan. na. Oo. Ma'am, Hello lipat guys, niyo po. welcome to my channel. So, ito, clone natin. So, dito ma'am, agree, allow. Ayan. So, ito yung new code. Ang lalabas naman sa kanya ma'am is yung QR code. Ayan. Scan natin. Pati photos nila ma'am, lipat na dito. Para all in, hindi naman siya kagano po. Kung mapuno, wag na lang. Natigawad na. Ini-erase ko nga eh. Ay, hindi kasi. Start cloning Yung nila. sa akin din naman yan. Meron 7 days replacement. Manually selected. Or try ko muna mong lahat. Ano? Tapos delete mo na lang pag ayaw mo. Wag na lang. Huwag na lang. Ano lang. Off ko yung ano niya, pictures. Tsaka video. Dapat hindi siya nakaano, yung ano yung nagpupusang nag-download. Hindi. Bali yung auto-update. Oo. Ang inano ko ma'am, contacts nyo, text messages, call history. Hindi ko na sinama yung videos, yung photos, tsaka music na ma'am. Start yun. Ma'am, tsaka ito, yung fingerprint nito, in-display na sa screen na mismo ng screen. Yung kay sir sa gilid, side mounted, ito po, in-display na siya. Dahil puno na, pinapalitan. Ma'am, ikaw naman gagamit ng kahit sa inyo ko na lang lagay yung warranty, pangalan. Bali, in terms of warranty pala ma'am, 7 days replacement, tapos 1 year warranty naman siya ma'am, parts and service. Pinakamalapit ma'am na service center natin, sa may Marikina ma'am, sa Tropical lang po, tapat ng Santa Lucia. So far ma'am, wala naman siyang balik, pero syempre mas safe pa rin yung phone niyo, may warranty syempre. Dito lang ma'am, name niyo po, phone number, tsaka... Pwede ba ito na lang kasi Ito, regard- sige, sige, akin. Name ma'am, phone number, city address. Cellphone number. Isa. Ma'am, ito check nyo. Sige, okay na yan ma'am. Kung paano yung pagkakasunod-sunod ng application nyo ma'am dito, ganun din dito. Ah, Diba? hindi ko na nga yan downloadan eh. Ay, download ko lang din yung isang laro ko to. May PUBG ka pa nga ma'am. PUBG Mobile. Munti ko nang itapon yan eh. Bakit? Puno na agad. 16 gig lang kasi ma'am. Ah, Tapos ma'am, check nyo muna lahat ma'am. Camera, appearance. Pag may mga ganito ma'am, okay nyo lang siya while using the app. Allow nyo lang po. okay. Bali rear camera niya ma'am is 48. Tapos sa rear ano naman niya ma'am, front camera niya naman ma'am is 32 megapixel. Ma'am, meron ba, di ba nagbablog-vlog kayo? Ito yung meron siyang ultra steady video. Yung kahit sabihin niyo ma'am na medyo ginagalaw niyo siya, yung clear pa rin po kagad yung camera niya. Tapos kung gusto niyo naman ma'am yung mga dual view video, yung split screen, parang ganun. Yung sabay na gumagana yung front camera tsaka rear camera. Meron Yan din ba po yung siya. kaibahan dun sa isang ano? Apo. Ayun yung wala dun ma'am. Sige ma'am, check mo. Lagay ko lang tong casing niya ma'am. Oh. Maganda pala yun, te. Hindi nga masira yung May bago na naman akong pupunuin. Bagong lalaruan. Thank you pala sa nagbigay. My love. Shout out. Happy Valentine's. Ma'am, shout out ma'am. Shout out. Happy Valentine sa ating dalawa. Shout out ma'am. Opo, San Mateo. Shout out, Opo, San Mateo. Ma'am,
Ito yung pin para ano. Yan. Lagay ko lang dito, sama-sama ko sila ma'am na para hindi mawala. Tama naman yung ginawa nyo ma'am. Ano ba, pag nawala to ma'am yung ano nyo, pin, pwede ma'am kahit hikaw ma'am, pwede naman. O yung ano yung... Thank you din kay Kuya sa magaling entertain ng customer. Oh, yun. Ano ang pangalan mo? Patrick po ma'am. Ah, Patrick. Thank you kay Patrick. Sa umaga, minsan sa gabi. Pagpagkilala lang, pagpapalit ko kayo, hindi naman sa akin. Yun na. That's it. Thank you for watching.